I-level up natin ang mga kayamyamang ating chicken recipe na kung tawagin ay Chicken Roulade. Siyempre kasama ang ating paboritong Banahaw Green Sitaw. Isang malugod na pagbati sa aking mga kayamyam all over the world. Maligayang buwan ng mga puso kung muli. Andito na naman ang inyong idol para sa isang masarap at healthy dish na siguradong magugustuhan ng inyong mga loved ones. Pero siyempre bago tayo magluto, kanina po naghugas na po ng kamay. Ito na po. At simulan na natin ang ating masarap na lutuin ngayon ang ating chicken roulade with green spring beans, Banahaw Green dark green fruit, long 56 cm, long shelf life, hindi siya makunat. Alright, ready na ba kayo? Ready na rin ako. Okay. Kanina po, ginawa ko na po yung ating chicken. Kumbaga kasi gagawa tayo ng roulade. So, tinanggalan ko na po ng buto. Debone na po siya. Okay. Ngayon, tatanggalin na po natin siya ng laman ng kaunti sa gitna. Ito po yung technique yan para hindi siya masikip sa kanyang balat, no? Kailangan tanggalan natin ng laman. Okay. Pwedeng chorizo, pwede pong hotdog, kung anong gusto natin, pwede po. Lahat ng sausage ay pwede. Then, nalagyan natin ng cubes, like this. And of course, carrots. Naka-blanch na po ito, mga kayamyam, ha? Naka-blanch na po. And then, pimientos. Lalagyan ko siya ng banahaw muna, ha? Yan. Para instead of green peas, itong gagamitin ko. Mamaya, garnish ko naman po yung mamaya yan. Para pag hiniwa, may kulay lang po, konti, no? Yan. Okay. So, 1 egg. All-purpose cream. Lagyan natin sibuyas. Para masarap. Lalo, di ba? Harina. Then salt. And white pepper. Hahaluin na lang. Maganda ito, lalo-lalo na sa mga panahon ng puso. Mix na maayos. Para hindi maghiwalay. Of course, salt muna. Kunting salt. Kunting paminta. Alaman. Kunti lang po, tama na po yan. Then, roll like this. Okay, so nandiyan natin. Open the flame. Mantika. This time, pwede mo na ilagay na hindi pa mainit. Takpan na natin. Para siyang pan-serve. No? Pan-serve. Hanggat sa lumingas, hanggat maging crispy. Mamaya-maya luto na yan. Ngayon, gagawa tayo ng Banahaw Sitaw. Yung ating Banahaw Green Sitaw. Ito po naka-blanch na kanina. Ang gagawin lang natin ay ganito, ha? Tanggalin ng dulo. Ito. Hindi natin hiwain. Gagawa tayo ng till death do us part, di ba? Ayan. Hindi labang yung puro na lang hiwa. No? Dapat ganito rin. Minsan-minsan, maging creative ka. Lalo-lalo na ito gamit ng Banahaw Sitaw. Napakaganda po nitong gawin na garnish. Alright! Ito na pinakahinintay natin ang ating roulade na chicken. Yes! Butter. In here. Yeah. More salt. And white pepper. Whew! Whew! Alright! Ready! Beautiful, right? Wow! Very hot. I love it. Look at that. Beautiful. Cheese on top. Everybody loves cheese. Ito natin chicken roulade with green spring beans, Banahaw Green, dark green
low 56 cm, long shelf life, hindi talaga siya makuna. Alright! Ito na, magkita-kita tayo muli sa ating next episode ng Hearty and Healthy Meals sa buwan ng puso. Kung may gusto kayong video ko, i-comment nyo lang dito. At huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel, Sitaw Info Center, at i-click ang notification bell para una kayong makapanood sa ating next episode. See you next week, mga kayamyam!